Mga kababayan, mga kaibigan, maligayang pagbabalik po sa ating channel. Meron po tayong pinakalatest na update sa lagi po ng ating panahon at dito po kay Bagyong Marce. So alamin natin ngayon, mga kaibigan, yung direction po niya, track intensity at yung mga lugar po na posibleng maapektuhan dahil nakataas po ngayon ang storm wind signal number 1 sa ilang bahagi ng North Luzon. Pero bago ho yan, kaibigan, huwag niyo po muna kakalimutan na i-like at i-subscribe po ang ating YouTube channel para din po sa atin ito, mga kaibigan, para lagi ko po kayo na-update, no? Importante po talaga yun, mga kaibigan, sa ating lagay ng panahon. So mga kaibigan, eto po nga si Bagyong Marce ay nag-intensifies na po into typhoon category. So mas malakas na ito, mga kaibigan, which is ngayon po nasa 120 kilometers per hour ang lakas po ng kanyang hangin, malapit pa rin po sa sentro na may bugsong pumapalo po up to 150 kilometers per hour. Yung pagkilos naman po niya pa west northwestward sa bilis po na 30 kilometers per hour. Kung titignan niyo, mga kaibigan, nagme-maintain po yung kilos ng kanyang hangin sa 30 kilometers per hour, no? Mabilis yung kilos niya. Kaya kung makikita po ninyo, ay mabilis yung tinatahak etong extreme northern Luzon. And as of now, mga kaibigan, tignan natin sa ating track. Mamaya po kasi nga alas 8 ng gabi ay tatahakin naman po ni Bagyong Marce etong lokasyon po na may layong 455 kilometers dito po sa may bandang east of Echaque, Isabela. At mas lumakas po siya sa 130 kilometers per hour. Pa-northwest po ang kilos sa bilis na 20 at isa pa rin ganap na typhoon category. Pagdating naman po bukas sa November 6 alas 8 ng umaga ay dadaanan naman niya po ang lokasyon na may layong 335 kilometers east of Tuguegarao City, Cagayan. Mas lumakas pa rin siya sa 140 kilometers per hour. Isa pa rin ganap na typhoon category, pa-northwest ang kilos sa bilis po na 10 kilometers per hour. Napansin natin, humihina itong si Bagyong Marce habang papalabas or papalayo po sa ating Philippine Area of Responsibility. Ipapakita ko sa inyo, mga kaibigan, mga kababayan, para hindi kayo mag-alala, no? Dahil nga po nakataas yung storm wind signal number 1 sa ilang bahagi ng North Luzon, yung ating mga kababayan na taga roon ay sobra po kinakabahan. Natakot po sila dahil signal number 1 na. Para po malinawan ng lahat, ipapakita ko sa inyo yung intensity ng bawat signal, no? Pag sinabi po kasi natin signal number 1, ito yung nagre-range lamang ng 30 to 60 kilometers per hour. Signal number 2, 61 to 120 kilometers per hour. Signal number 3, 121 to 170 kilometers per hour. At kapag signal number 4 naman po, 171 to 220 kilometers per hour. So nabilang pa lang ngayon sa signal number 1 etong si Bagyong Marce diyan sa may bandang North Luzon. So ano-ano po yung mga lugar na apektado ng signal number 1? So ipapakita ko na sa inyo, mga kaibigan. Ito po nga, signal number 1 ay nakakaapekto na po ngayon sa ilang bahagi po ng Batanes, Cagayan, kasama po ang Babuyan Island, Isabela, Ilocos Norte, Apayao, Abra, Kalinga, Mountain Province, Ibugao, northern portion po ng Nueva Vizcaya at kasama rin, mga kaibigan, ang northern portion po ng Aurora. So inaasahan po, no, itong sinasabi natin na signal number 1, hindi yan automatic mararanasan within the next 24 hours or between, no, sa 24 hours na pagitan po. Yung oras po na yon, doon po siya mararamdaman. At nakita naman natin, pinag-iingat yung lugar na yan sa banta po ng pagbabaha at gayon din sa matataas na lugar sa banta po ng landslide. So sa Metro Manila, kapansin-pansin, no, sobrang maling Sangan hanggang Visayas at Mindanao ang panahon, marami nagsasabi sa atin wala naman daw bagyo dahil sobrang init nga po sa mga lugar nila. Well, yung mga nagsasabi na sobrang init sa lugar nila, magpasalamat po tayo sa Diyos dahil hindi kayo apektado nito nga po nga si Bagyong Marce. Marami din nagsasabi, mga kaibigan, bakit daw hindi nararamdaman ito si Bagyong Marce sa ilang bahagi po ng Central Luzon, no? Dito sa may bandang Metro Manila. Dahil parehas lang naman daw sila ng dinaanan na direksyon nito nga pong si Bagyong Leon. So ipapaliwanag ko po sa inyo ng mas maayos kung bakit hindi naapektuhan masyado ang Metro Manila, which is good yan. Salamat po sa Diyos. Ito po kasing si Bagyong Marce, yung sinatawag po natin na spiral clouds o yung pinakamata niya or trap extension ng hangin niya, hindi po malaki yung nasasakop. Maliit lamang. Kaya
Kaya nga po napansin natin, no, sa ating forecast, maliit lamang na bagyo itong si Bagyong Marce kung ikukumpara natin kay Bagyong Leon. Si Bagyong Leon, sa ang laki po ng sakop ng spiral clouds niya, yung extension ng kanyang hangin, sobrang laki po ng nasasakop. Kaya kahit hindi naglandfall ng directly dito nga po sa Central Luzon itong si Bagyong Leon, no, yung trap niya ang lakas, no, nararamdaman po natin. Ito naman po si Bagyong Marce, mahina yung trap ng extension ng kanyang hangin, pero yung pinakamata niya, doon po talaga mararamdaman yung pinakamalakas na hangin. Inaasahan din mga kaibigan na posibleng itaas po hanggang signal number 4 etong si Bagyong Marce pagdating po ng Webes. At inaasahan po by Saturday, ito po ilalabas na ng ating Philippine Area of Responsibility. May mga nagtanong din, ito po ba ay magiging isang ganap na super typhoon category pagtapos ng typhoon? Kasi after ng typhoon category, strong typhoon hanggang sa maging isang super typhoon category. So tignan natin mga kaibigan. So dito tayo magsimula sa November 7 mga kaibigan, sa ganap ng umaga ng alas 8, Thursday po yan, typhoon category. November 7, 8 p.m, isa pa rin nga typhoon category. Pagdating naman po mga kaibigan ng November 8 po, umaga po ng alas 8, Friday, isa pa rin ganap na typhoon category. November 9, nasa labas na ng para Sabado, typhoon category pa rin. So hindi natin nakita dito yung super typhoon category, which is very good to mga kaibigan, dahil ito ay nasa labas pa rin ng ating Philippine landmass at hindi naman dumikit sa atin mismo o hindi naman naglandfall. Kung titignan nyo mabuti yung kanyang track, etong pinakamata or sentro ni Bagyong Marce ay maliit yung chance na maglandfall dito sa may bandang North Luzon. Pero dadaanan niya mga kaibigan or sa gilid siya, no? Yun yung scenario na sinasabi natin na posible siyang dumikit dito sa ating Philippine landmass, pero hindi direct na maglalandfall, which is salamat sa Diyos dahil ganun po ang mangyayari. So mga kaibigan, inaasahan din dahil nga po dito kay Bagyong Marce ay na-trigger po ang lakas nito nga pong northeasterly wind flow. Nakadagdag siya o yung hanging amihan, malamig na hangin. At ito po ay nakaka-apekto naman ngayon dito po mga kaibigan sa ilang bahagi po ng Ilocos Region, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur at Catanduanes. Kaya naman binabalaan din po yung mga malalapit sa mga lugar na yan na mag-ingat tayo sa banta po ng pagbabaha at landslide kung sakali po magkaroon ng malawakang pag-uulan dahil po kay Bagyong Marce. Ang Metro Manila, Visayas at Mindanao naman, maalinsangan na panahon ang nararanasan. Sobrang init po, no? Hindi natin mararamdaman yung bagyo. Pero asahan pagdating sa hapon at sa gabi, yung mga localized thunderstorm. Kahit sobrang init sa umaga, sa hapon, nagbabadya po yan magbigay ng pag-uulan dahil na rin po dito kay Bagyong Marce. So mainit man yung panahon sa inyong mga lugar, hindi tayo dapat maging kampante dahil inaasahan itong si Bagyong Marce ay sa araw pa po ng Sabado lalabas ng ating Philippine Area of Responsibility. And then mga kaibigan, hindi pa nga tuloy nakakalabas ng ating par itong si Bagyong Marce, meron din tayong dalawang sama ng panahon na minomonitor at binabantayan sa labas po ng Philippine Area of Responsibility. Ito po, no, patuloy na binabantayan ang mga ito kung magiging bagyo or papasok din po sa PAR sa mga susunod po na araw, no. Tingnan nyo mabuti, potential low pressure area at isang potential low pressure area din, 10% at 20% yung chance na isang maging ganap na bagyo. Pero yung pumasok sa PAR, hindi pa natin nakikitaan ng chance, unlikely pa yan or maliit pa yung chance. So mga kaibigan, mga kababayan ko, yan po muna ang update natin sa lagay ng ating panahon. So wag na huwag nyo pong kakalimutan na i-like at i-subscribe ang ating channel. For more weather updates, maraming salamat po.